Batang magkapatid patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Moncada, Tarlac. Nakatutok si Russell Simorio. Halos hindi na makilalang bangkay ng magkapatid na sina Prince Roland Ferolino, 5 taong gulang, at Princess Sofia Ferolino, 3 taong gulang, matapos matusta sa sunog na tumupok sa kanilang bahay sa barangay Tubag-Tubang, Moncada, Tarlac. Nakaligtas sa sunog ang ina ng magkapatid na si Michelle Ann Solotan na nalapnos ang malaking bahagi ng katawan. Ayon sa kaanak ng mga biktima, hindi na nagawang makalabas ng kwarto ang magkapatid dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy. Pag pumupunta po sa baryo, pumupunta po sila dito sa bahay. Lahat po kaming mga pamilya po ng nila Pasyon, Salva at saka po Ferolino. Malungkot na malungkot po. Kasi po hindi po namin akalain na isang iglap po in a minute natupok po yung mga bata. Ayon sa lola ng mga biktima, sinikap pa nilang isalba ang magkapatid pero hindi agad nabuksan ang pinto ng kanilang kwarto. Yari rin sa light materials ang malaking bahagi ng bahay kaya mabilis itong nilamon ng apoy. Papasukin sana daw po ng tinry po ng bayan ko na pasukin. Wala na po dahil sabi po ng bayan ko, wala na akong magagawa ate, malaki na yung apoy, sumalubog na sa atin yung malaking apoy. Lumalabas sa investigasyon ng BFP na napabaya ang sinindihang katol ang sanhi ng sunog. Hindi pa po kasi namin natapos yung aming investigation, pero ang initial na disclose ng investigation namin dahil sa unattended lighted na katulpo, mosquito repellent coil. Russell Simorio, Balitang Amyanan.